kutinera. Tabang tetera ko, lulundag, lulukso, agnaning sagagak, pakpak ding gamat mo. Mukutik nangan hanggang may pagal ko. Ikuha kung sino nga tinuloy pawas ko. Katang piyalungan, eko pa kelingwan. Yang mamyalong kata, heng bali palayan. Ginawa katang anak, muli kayang basang. Tabang pagkantakit, iterat mo neman. Yang miras ing behi, paintunan dalaka. Tengke kang tengari, uling may wala ka. Pero yera palu, pinya kultong daka. Hingang gaman ngeni, limano nga anak ka. Piku ang pong sindak, ninumang masambot, parusan may terak. Napot yak kurugo, may wala kong palad. Pigtiririn mo ko sa kakutinera. Tabang tete. Good morning po, Central Luzon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning po, worldwide. Inibun kaya kayong tala sa iyo, Fred Cortez, kaya katamong programang Pisasabihan tamo mo, Kiniking Guwapo Live. Asko, din katang piyalungan, eko pa kelingwan. Yang mamyalong kata, heng bali palayan. Ginawa katang anak, muli kayang basan. Magandang umaga po sa ating mga listeners, sa ating mga magulang, mga kapatid, senior citizen, PWD, pregnant women. Good morning po. Today is Monday, November 27, 2017. Ang inyong po lingkod, Fred Cortez. Dito po sa ating programang Guwapo Live, Pampanga Daily Balita, fan page. Ang programa po natin, Pisasabihan tamo mo. Pinag-uusapan lang natin. Marami po tayong pag-uusapan. Kung paano kayo nakikinig sa mga malalaking TV station, radio station, ganyan din ang pag-uusapan natin. Kaya lang tayo nasa Facebook, nasa YouTube, social media, live streaming. Hindi kayo punta na sa iyo. Fred Cortez, good morning po kay Kongan. Good morning to all people of the world. Ay worldwide po tayo eh. We are being listened in Saudi Arabia, Thailand, China, Singapore, Dubai, Canada, Australia, Philippines, Japan. Good morning to all of you. To our brothers Japanese. Domo arigatou gozaimashita. Arigatou. Konbanwa. Tomodachi. Sa mga kaibigan naman natin ng mga Muslim, Assalamualaikum. Malaikum salam, kip halik, alhamdulillah. Magandang umaga po sa ating mga listeners dito po sa Central Luzon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kaya kita ang programa ang Pisasabihan tamo mo. Tabang tetera ko, lulundag, lulukso. Siyempre po nakikinig po yung mga taga Kapitolyo, taga San Fernando City, Laguna, Cavite. Pagal ko, ikuha kung sino nga yung taga La Paz, Tarlac, Concepcion, Tarlac, Mayor Andy Lacson, nakikinig daw. Tsaka yung mga kagawad dyan sa Concepcion, Tarlac, mga David family, San Bartolome, Concepcion, Tarlac. Good morning. Ginawa katang anak, muli kayang basa. Successful po yung eleksyon ng mga ng mga PPC 1, PPC 2, PPC 3, PPC 4, PPC 5. Director Nilo Sabado, good morning. Ating Director Billy Kudja, Attorney Bert Miklat, President Umali, po po rin miyembro ng
Pampanga Provincial Committee and Regional Committee. Congratulations king Karalambayong President, Brother David. Sa mga taga Mabalacat City, Vice Mayor Christian Alili, good morning po. Kay Tatang Mar Aguinaldo, kay Ricky Secretary po ni Vice Mayor Christian Alili. Good morning po sa 27 Barangay Captain sa Mabalacat City, sa mga lupong tagapayapa ng Dao. First runner up po sila sa lupong tagapayapa, most outstanding lupong tagapayapa in Region 3, if I'm not mistaken. Madam Jenny Sweet from Israel, Holy Land, good morning po. Beautiful girl. Sino nga tinuloy pawas ko? Tatang Mar Calagwas of Dao Lupon Tagapayapa, Secretary o po rin miyembro ng Dao Lupon Tagapayapa, babae po lalaki, good morning. Barangay Captain Dr. Oscar Aurelio, sa pong kagawad Taken, kagawad Basti David, kagawad Ariel Soriano. Ay malapit na yung barangay election, ha? Samastan nyo kayong kandidato. Kailangan natin akong projects, gagawa na akong masanting mayap king kasulong ninyo katang barangay daw ang po syudad na yung Mabalacat. Uling aluwayang sampagang sampagita, yung magsalita king mabangluya, nune detang makabaw king sampagang sampagita, ilang magsalita king mabangluya in sampagang sampagita. Sila po ang magsasalita na mabango po ang sampaga o bulaklak ng sampagita. Hindi po ang bulaklak ng sampagita ang magsasalita sa sarili niya na siya'y mabango. Kundi, yung nakakahamoy po sa bulaklak ng sampagita, sila ang magsasalita na mabango po ang bulaklak ng sampagita. Ibig ko po sabihin, kayo mga politiko, kayo mga government employee, public servant, yung mga ginagawa ninyong maganda, itang gagawa ninyong masanting ang pang mayap para kay katang barangay, para kay katang balen. Ila po na yung magsalita para kay kayo. Na ay kaganakan ng mayor ay kaganakan ng barangay captain ay kaganakan ng kagawad ay ila po magsalita. Samasta nyo po, malapit na mo yung eleksyon. Ilan na mong bulan, eleksyon na. Kaya katamong barangay, ang pong SK chairman, ang pong barangay kagawad. Pilit kang lalawi, uling magtinda kang miyaliwang gule. Tin katang tiyalungan, di ko ampong. Good morning po sa mga barangay captain, Abiar Taruk of Dabdab, Mabalacat City. Wala kong palad. Dengking Bundok Nindye, Puntadora, Sister Lina. Dengking Sapang Biabas, magandang lupo kaya katamo. Barangay Captain Rizaldo Garcia, Secretary Babadilla, Administrator Dison, and Treasurer Dison. Kasading na ningi kayong barangay yun, Christmas decoration, ha? Malapit na talaga yung Pasko, kaya yung Sapang Biabas, barangay yun, kasading na. Kapitan Rizaldo Garcia, kumusta ko po? Karakalyo po projects. Karakalyo po sakin, sinalino ko namang bayong ambulansya. Kalupan na ning barangay Madapdap. Kapitan Abiar Taruk, karagulo po ng truck selling yan, di ba yata ang milyon? Meto niya ka rin, peka maragula truck na ning Mabalacat City, isele yung truck yan. Siguro gamit ng degang garbage. Ay, maragula maраgulit ang truck ito. Igit kaya po, niyang munta ko po king Dabdab, kaya lugar ng barangay captain Abiar Taruk. Kaya katan treasurer ken, may sexy po rin talapag-obrano po ng barangay Madabdab, Mabalacat City. Kapitan Marjorie Morales Sambo Nindukit, kumusta ko po madam? Mayor Sambo of Santo Tomas, Pampanga. Tiririn mo ko sa kakutinera. Tumas siya? Kabang tetera ko, lulundag, lulukso. Diyan po yung Kapitolyo, kumusta ko po? Diyan obrero ken. Yung talapag-obrano kaya katamong gobernador, Nanay Baby Lilia Fineda. Board member Ross B. Enson, sir, kumusta ko po? Yageta sumayin na radyo, greet na kayo.
Board member Rose Benson, board member Benny Oxon, apoy board member Cherry Manalo, din kanilang scholar, dakala, makasawap lang karin makalatit pakakalulu. Muli kay Councilor Jen Yumol, dakalya naman scholars. Kamusta ko po, Councilor Jen Yumol? Eman. Yang Deputy Tagamulan nga din, President Leonardo Corpus, Poring Gabinete Sken, Brother Bondok, Romulo Nasasyon, Brother Fred Nakfil, Brother Sasyon, Brother Manaloto, Yona, Poring katamong membro ang pang officers na ning sentro mula ning din, daw Mabalacat City. Advance anniversary, January 1920, 70th anniversary of Sentro Mula ning din. Invited ko nga po. anyang malati ko, malati ka naman, ikang kakialong ko. Malikaya ko be, keti baboyato, uling balang Councilor Rox Peña, good morning. Pasalamat na po din Yumul and David family kaya kayo pamakirami to the late Crescencia Apungising Yumul David. katang Kaya tilo po rin kayo ng Isabela, ng Yumul family. darapo. Eh, naman na tayo Isabela eh. Isabela pa. King YouTube, king Facebook. Kumusta ko po? Ikay king Isabela. Kayarianin biye. Dalanin biye. Sibol tagumpanin biye. Kapitan Boy Liwanag, Day Liwanag. Kumusta ko po? Then 33 barangays na po ng Angeles City. Barangay Captain Candelaria of Quayan and Barangay Captain Ray Mali. Then pong minunang drug-free kiniking Angeles City. Congratulations. Wala kong Di kaya bimiging guardians. CCW, Tropang Crime Watch. Daning kikatamong kaluguran na Tatang Ray. Ali, naning barangay Salapungan. Kumusta ko po? emukotik Councilor Joseph Ponce. Kumusta ko po? sino nga tinuloy pawas ko. Wait ang Councilor, kaya beta mo, mami discount. Karin po ni Raria. Yang mamyalong Kumusta ko po, Konsyal? pare pala. Dr. Glabo, Angeles, kumusta ko po? Di kayang basan tapang General Magaspakser, pagkarat mo. Alvin and Manny Alfonso, good morning. Yang Siyempre, Mr. Public Servant, Trending Max, Tatang Max Sangil, good morning po. Alex Calviran of Siak, good morning sir. Tatang Dr. Ireneo Bong Alvaro, good morning sir. Katangi kayong Bayong Business King Clark, Aqua Planet, successful na po ata itong opening nyo. Tatang Bong Alvaro, good morning po rin Thunder Stamo of Angeles City. Magdindang karne, magdindang gule, magdindang miyayluwa. Ken, panimuna ng Madam Tess Banana Manyakop, Alice Cortez and Remy Canlas. Tempun Thunders, kumusta ko ang Ken po? Sana tsukoging masandingan masali sa kabinyan. Kayo pong lahat na nagtitinda sa Pampang Public Market, good morning. Mabalacat Public Market, good morning. Gamat mo Magalang Public Market, good morning. hanggang may pagal ko. San Fernando Public Market, good morning. Tinuloy pawas ko. Din katang piano Pari Rodji Pangilinan, kumusta ko po? man Yung kaluguran tama kayong Pampanga Press Club. Ay hindi kayong talasuyo. yan. Mag-greet kayo. Babati kayo. Ayang basan habang pagkan Para pareho tama kayong media. munema. Well, media is, the purpose of media is to inform, Pero yera to pa entertain, kulto and to educate. gaman Kaya pili kapag nasanta mo, itamong media man ha. Either in broadcast or in newspaper. Ares de los Reyes Enterprises, good morning. Ares de los Reyes, good morning po. Pagpagtilingwan Ay, happy birthday to Leia.
Keti babo Dali, ah. ato, uling balang saglit. Anak de po din Anunciacion, Cortez, Dizon, Kengking Quezon Drive. Happy birthday! Tibis na Alan Cortez of Vision Viejo, California, good morning. And Maring Janet, san babon. po pay Mr. and Mrs. Clifford Banhouse Darapo of Estados of United States of America, good morning. itang bulong sa akin. Kinwa kong pengili. Pilit kong lalala. The listeners tamo, listeners na ning pagmarugol ko, kapampangan ko, kaanal panganiban, double B, alas 12 po. Pakiramdaman niyo po. Niya po. At ang Domingo tila, ang bisita. Katang tialungan. At akala po din mag-request kayo ni Dengi Middle East, Bahrain, Qatar, ang Papa Saudi Arabia, milaloko lang kanong obsik, putanda rin naman din pagmarugol ko, kapampangan ko, makapag-request na pa, lugod ng Indo, Rapi at Miyailuha pa po itang, Ojo kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra, kasarara ring mata, pahintunan da ka. Pakding gamat mo. Muputik na Engineer Reynaldo Ray Liwanag of Angeles City Water District and Engineer Boy Malyari, popuring workers na po ng Angeles City Water District. Good morning, advance. Happy. palayan. Ginawa katang Anniversary, if I'm not mistaken, 30th anniversary on pagkanta. December 1, Angeles City Water District. Yang Angeles Electric Corporation, good morning po. tunan dalaga. Tengke kang tengari. Uling may wala ka. Good morning, Madam Jenny Sweet from Israel, Olilan. Maka-join la po. Laguna. Then po yung accounting office. At po ni Madam Aurelio, Madam Cherry Cortez. Kamusta ko po? Tin katang tialungan. Piku ang pong sindak. Malapit na mo po yung Pasko na po. Malapit na po ang Pasko. Parusan. Gaya ng pinag-uusapan po natin, pisasabihan tamo mo, May wala kong palad. mag-ready na kayo para sa inyong mga damit, sapatos, pantalon, para sa mga anak natin, sa mga bata. Di bali tayong may edad na, matanda. Di bali wala tayong bagong damit. Marami naman tayong damit eh. Yung mga bata, para sa Pasko yan. Sana, ano sila, i-ready natin yung damit nila, t-shirt, at saka, pantalon, sapatos. Siyempre po, di kasi pingtambale, makabayula. Patangkain kay kang anak. Ergo makabiblas. Maka rin Magobra ka pa mo kang gobyerno. Kailangan pagsadyang mo rin kay kang anak. Wala ka. Pero yera palo. Pinya kol. Mapurin kay katamong inainak. Enganggaman. Ko sa likod. Huwag po kayong magtago sa Pasko. Naghintay po yung mga natin, mga inainak natin. Saan lang naman sa yan sa isang taon. Yung laruan, pera. Inainak natin yan Tayong ninang. Bago tayo magsugal, bago tayo sumabong, tabi natin yung mga pambili ng damit sa mga bata. Lalong-lalo na, andyan na po yata yung bonus o 13-month pay. Lalambalago po. Kayo mga mister mag-entrega muna kayo kay Mrs. Naka-budget na yan. Talaksan. 13-month pay. Bayad sa tubig. Bayad sa kuryente. Bayad kay Apong Maria, Sari-Sari Store. Humingi na lang kayo kay Mrs. Huwag kayong kukuha, mister. Alam naman niya kung magkano ang 13-month pay. Kung dase, unengi ka naman, silit kang lalawi. Uling magtinda kang miyaliwang gule. Tin katang tialungan, tiko ang pong sintak. Ninumang masambot, parusan Yung mga bumibili ng mga paputok, kurugo, may kailangan i-regulate yan.
victory rin Lalong-lalo na yung ibang mga paputok dyan. Yung Super Lolo, Tira ko, lulundag Thunder, at iba pang malalakas na paputok. Bawal po yan. Pwede kayong magmulta at mabilanggo. tiknangan ang Lucis na lang. O kaya, Lucis, ano ba yun? tulungan. Eko pa, kilingwan, yang mamyalong kata, hing bali palayan. Drum namo. O kaya kaldera. Ilan ang Tapang kaidyo kayong bisikleta o motor. pagkune, Ako, sasaling paputok, fireworks, sayang lamo. Bakit di nila kayo bumili ng pagkain at saka ulam, damit sa mga bata? Bibili ka ng mga paputok? Merong bumibili dyan ha, 1,000, gaman 2,000, 3,000. Papuputukin mo lang yung pera? Yung 2,000, isang sakong bigas na yan eh. Kailangan maging matalino tayo, marunong. Pwede kayong bumiling konti. Pero mas maganda yung lucis na lang. Ha? O kaya kung meron pa kayong kawayan, yung kanyon sa kawayan. Boga. ang pong sindak, Good morning, good morning. Mag-ingat po tayo. Salamat, bumaba yung mga nasaktan o na hospital nung nakaraang 2016, sana ngayong 2017, 2018, December 31, alas 12:01, January 1, 2018. awas ko. Salubungin po natin ang bagong taon. Eko pa, Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos. Ito ang inyong lingkod, Lakay Fred Cortez, sa programang Pisasabihan Tamo Mo, King Guapo Live, Facebook, and YouTube. habang pagkanta, biterak mo nema. Kamusta ako man po? Hindi ka tamang senior citizen. Hindi ka tamang PWD, pregnant woman. Bengti kang pingari, uli Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa, kayong mga may kapansanan. pinya pul, Di ba si Willie Garte, bulag yan? mangeling, Di ba si Jose Feliciano, bulag yan? Di ba si Stevie Wonder, bulag yan? Pero composer yan, gumagawa sila ng mga kanta. Di ba? I just call to say I love you. Galing kay yan, Stevie Wonder. Kahit na bulag, marunong sila, composer sila, gumagawa sila ng mga kanta. anyang Oh. malat, Kaya kayo may kapansanan, saludo ako sa inyo. Kahit na meron kayong kapansanan, nakagawa kayo ng mga awit at saka mga kanta. palang saglit, at ikasipin, Tulad ng kanta ni Willie Garte. lalambalago, Sa kanya yata yung pangarap ko'y di naabot dahil sa bawal na gamot. ninggaro, Iwasan ninyong bariwan at shabu. Masisira ang pangarap natin. Sabi ko nga, 3 lang pupunta natin pag gumagamit tayo ng shabu. Marijuana, sabin, drug addict tayo, pengit, drug pusher tayo. pilit ko, Labag po sa batas yan, Republic Act 9165. kasi, unengi, Ilan ang pupuntahan po natin? 3 lang. lalawi, Ospital, magtinda, sementeryo, wanggu, kulungan. tin, Di ba napakasaklap at napakalungkot? sintak, Kayo nakabilanggo masang, sa Pasko. Samantalang yung mga kapatid natin, kamag-anak natin, nagsasaya sila dahil sa pagsilang ng ating Panginoong Esokristo. Magbago na tayo, wala namang pumbayad, mga kapatid. Ito na po pakialaman ng marijuana, shabu. Ito na po pakialaman ng illegal. Marami po nagtitinda dyan ng buko. gamat mo, muko tiknangan, hanggang may pagal ko, ikwa kung sino nga, tinuloy pa, Nagtitinda ng mais. Nagtitinda ng balut penoy. ang piyalungan, Nagtitinda ng fishball. lingwan, Na-interview ko nagtitinda ng buko. palay, 300. Separate na yung iba. Basta yun, neto na yun, 300 per day. So, 300 times 30, that is 9,000 per month. Malinis pa, marangal. singbe, Yung mga street sweeper, nagwawalis sa daan, malinis, marangal. Ay, huwag nyo ikaya, na nagwawalis kayo, na street sweeper kayo, ha? Saludo nga ako sa inyo, eh. Sa mga yumaman dahil sa marijuana, shabu, at saka sa kidnap, ransom, o
O yung si Mando tsaka si Manda. Sino si Mando? Mandurukot. Sino si Manda? Mandarambong. Mabuti na yung nakapag-aral yung mga bata, nakapagpatayo tayo ng mga mga tahanan natin, bahay natin sa malinis na paraan. Manyaman niya po ito, pipawasan niya po. Pinagpawisan po ninyo pagpaparal sa mga bata. Pinagpawisan po ninyo paggawa ng inyong bahay o tahanan. Pinagpawisan po ninyo ang pagkabili ng inyong bisikleta, motorsiklo, kotse o jeep. Saludo ko po sa inyo. Kayo gumagawa ng mahusay at legal na gawain. Yung na-interview ko nga yung isang nakabilanggo sa 174. Sabi ko, Brad, anong kaso mo? Sa ibang istasyon pa ako nun. Ano po? Illegal drugs po. Illegal na droga. Bakit nagawa yan? Kasi po natukso lang ako Magana buhay ka ng malinis, marangal. Alam mo naman yan, illegal yan May batas yan. O tingnan mo, nakulong ka. Ngayon, pinadadalang ka ba? Pinupuntan ka ba ng mga magulang mo dyan? Hindi po. Papadala ba sila ng Christmas card? Hindi po. Ang misis mo, nagpapadala pa sa'yo, pupunta ba siya dyan sa 174? Hindi po. Baka nag-asawa na po yung misis ko, ilang taon na po kami hindi nagkikita. O siyempre, sino magpapakain sa kanya kung di siya magtatrabaho, no? Kayo naman na nakabilang ko yung mga mister ninyo, magpakabuti kayo. Malapit na sila lumabas. Paglabas ninyo, magbagong buhay na kayo dyan. Huwag na kayong patutukso. Ano nga lang kayo, naging biktima lang kayo. Victims ng bawal na gamot. Marami naman nakapagbago dyan Daming artista na gumagamit ng bawal na gamot. Nakapagbago sila. Nakapag-level up. Nakapag-move on. Kaya kayo, nasa 174, nakikinig sa akin dyan, sa 174, o sa lahat ng bilanggon dito sa Pilipinas, magbago po kayo, wala namang pumbayad kahit na isang pera. Paglabas din dyan, magtrabaho kayo. Maglingkod tayo sa ating mga magulang, sa ating mga anak, sa ating barangay, para magawa natin yung sinabi ni late President Abraham Lincoln, United States of America. Ninumang masambot, parusan ng terak, dapat yakurugo, may wala kong pala. Sinabi niya, and I quote, I shall pass this world but once. Any kindness and goodness that I can do to my fellow men, let me do it now and not defer it, for I shall not pass this way again. Sa Kapampangan po, nanuman po yung pagkakataon, nanuman po yung pagkakataon na makagawa tayong masantingan po ang mayap. Gawan tanay ngeni. Muling yung milabas sa panahon na magbalik pang pasibayo. Anuman po ang pagkakataon natin na makagawa tayo ng mabuti, pag-ibig sa kapwa, gawin na natin ngayon, sapagkat ang lumipas po ay hindi na makakabalik pang muli. O kayo'y binigyan ninyo ng kape o soft drinks ang nagpapalimos. So, biyaya sa Diyos. Pinakain ninyong gutom, biyaya sa Diyos yan. Pinain ninyo yung nahuhaw, biyaya sa Diyos. Binigyan nyo yung damit ang walang damit, biyaya sa Diyos yan. Yan po, anuman po sekta o reliyon natin, ang importante na susulat sa banal na kasulatan, ibigin natin ang Diyos ng buong puso, pag-iisip, damdamin at kalooban, at ibigin natin ang ating kapwa, tulad ng pag-ibig natin sa ating sarili. Sabi nga natin Panginoong Jesucristo, mapapalad ang malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Wala pong reliyon dyan, wala pong sekta dyan. Basta ikaw malinis na puso, malinis ang konsyensya mo, mabait ka, umiibig ka sa Diyos, at umiibig ka sa kapwa, ako'y naniniwala, ikaw ay makakapunta sa langit. Mukutik nangan hanggang may pagal ko, ikaw kung sino nga tinuloy pawas ko.
katang pianungan eko pa kelingwan yang mamyalong kata heng bali palayan ginawa katang anak muli kayang basan habang pagkantabi piterak mo neman yang miras imbeni paintunan dalaka dengke kang pengari uling me wala ka pero yera palu pinya pultong daka hengang gaman ngeling limano nga naka. Oh, pumunta muna tayo sa trivia. Marami nagtatanong dito. Tatang Fred, Cortez, yung mga trivia mo, ilabas mo na. Ito po, ang trivia natin. Alam ba ninyo na ang Clark Airways? Iku, malati ka naman. Alam ba ninyo na ang Clark Air Base ay Baboyato, uling balang saglit at ikasipin ko. Lalam it was named after na nitang luwan. Major Harold M. Clark. Ang Leleli, pangalan pong Clark Air Base aboning ay nanggaling po kay Major Harold M. Clark. Trivia na. panti, darapok to. Ang Statzenberg naman, ang Itang pangalang Statzenberg wapong ay galing kay Colonel John M. Statzenberg. kasi onengi kalaman sili Mga trivia po yan. tawe Alam ba ninyo ng kopi o kape? Kayo, nagkakape ngayon kayo sa kasalukuyan. Araw-araw nagkakape kayo. Alam ba ninyo na ang unang palusang tingte uminom ng kape, yakurugo ang unang nakadiskubre ng kape, alad piktiririn mo ko sa kakuti nagsimula po yan sa Ethiopia. teteraku lulundak Coffee was discovered in Ethiopia. ning sagagak pakpak ding gamat mo Alam ba ninyo ang dating pangalan ng Iraq ay Mesopotamia? pagal ko ikuha kong si Alam ba ninyo na noong November 26, 1991, ika-26 ng Nobyembre 1991, yang mamyalong yun po ang withdrawal of U.S. forces sa Clark. The turnover of the U.S. government to Clark. Nag-turnover na po sila. Inilipat na po sa pangalan ng Philippine government ang Clark Field. Nag-withdrawal na sila ang mga U.S. forces sa Clark Field noong November 26, 1991. ultong daka hengang gaman ngeni limano Oh, marami na yung trivia natin, ha? Sa mga susunod po, sabihin ko sa inyo, yung mga, alam niyo yung mga ibang trivia ko eh. Nakaimbento ng aircon, nakaimbento ng washing machine, tin katang piano nakaimbento ng motorsiklo, sindak nakaimbento ng bisikleta. masambot palusan ning terak tapot yakurugo Yan po ang ating mga trivia. pala Ito naman yung mga natin, quotation natin, mga kasabihan natin. Siyempre, yung palagi ko po sinasabi sa inyo, lulundak nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Nasa Diyos ang biyaya, nasa tao ang gawa. mukutik nangan hanggang Nilikha na po ng Diyos ang lahat. Mga laman, mga prutas, mga pagkain, at iba pa. Hanapin na lang natin, maging masipag tayo. Magtanim tayo ng mga yalong kata heng bali palayan ginawa katang anak muli kayang basan habang pagkantabi mga gulay. Para umani tayo ng gulay. Basta masipag ang tao po ay mabubungay. Wala pong taong malas sa taong masipag. Ikang pengari, uling me Kaya yan mga kaibigan, mga kapatid. Noyera palo Nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa. Walang taong malas sa taong masipag. Sa kabampangan naman, yung taong asong balabaluktot, butol man alay nga pulot. Good morning po, Central Luzon. Good morning, Philippines. Good morning, worldwide. Yung mga listeners natin sa Cavite, Batangas, sa Sorsogon, sa Davao, sa Camiguin Island. Ganda-ganda pala ng Camiguin Beach. anyang Napanood ko gabi sa television.
Malati ka naman, ikang kakilala. Marami po ang nakikinig sa atin. No? Ito po yung mga sinasabi ko mga kasabihan, quotation. Ano po? Ito pa. There is more power in open hands than closed fist. At yung pong dakala upaya nung makabuklala din kaya katamong gamat kaya sa akin makasarala. Wapi naman, kailangan makabuklat tamo, makabuklat palad. Kaya kaya katamong siping bali. Kaya kabalo po tamong tao. E tama niya kaya kaya katang gamat. E tamo po boksingero. Kailangan, karatista tamo. Kapanyaw, kalupan tao. Lalo na nangatindang panyaw. It is blessed to give and to receive. Kaya katamong oras, alas 10:55 na ning kayabakan, kaya ni King, pisasabihan tamo mo. Pisasabihan tamo mo. Ay, Kapitan Ray Gueco na ning Malabanyas. Kapitan Jumong. Sipag-sipag mo naman. Karakada din kaya kang empleyado Ken. Agad lang mag-entertain, tsaka habang mamayad lang business permit, makasendiit ang telebisyon. Good morning, Tatan Jumong. Ray Gueco, Kapitan Ray Gueco, Malabanyas, Angeles City. Katang pialungan, ego pa, kilingwan, yang mamyalong kata, king bali palayan. Congressman John Lasatin. Salamat na po din kayong scholar. Tapang pagkantapit, itirat mo. City Councilor Jen Yumol. City Councilor Carlo Rivera. Pegi, paintunan. City Councilor Boktiglao. Ngari, uling mewa. City Councilor Soto. Yera palu, pinya kultong daka. Hingang gaman ngeni. Kamusta ko po? Iwan taga Babalakat, iwan taga Sabera. Sa Mastanyin ha, supportan tayo nung ninong makaluklo ka mayor. Halos yung gawa naman po, paraging kasulong na kakaiming kakatang syudad, Mabalakat. Mayor Chris Garbo, good morning sir. Dating Mayor Marino Boging Morales, thank you po sa tulong ninyo sa mga miyembro ng Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada. Madam Niña, good morning po. Napot ya kurugo, may wala kong palad, piktiririn mo ko. Karing kaya katamo listeners kayong abroad, and Dison family of Jeddah, Saudi Arabia. Lulukso, ak naning sagakgak. Ang mga taga Dubai. Kamusta po si Mitz saka si John Alfred dyan sa New Zealand. Sana po makapasa pa kayo John Alfred para sa inyong examination sa medical profession, nursing. Abangan niya po, pag marugol ko, kabampangan ko ng Colonel Panganiban at Double B, Ben Baltasar. Kaya kaming manager, Kagari Bernardo. Nagradam ko yung po kayong programang Pisasabihan Tamo Mo. Pisasabihan Tamo Mo. Eko magmanewa ng helmet Angeles City, no helmet no travel. Eko sinsindi kayong publiko, uli po ang Republic Act 9211, bawal po sinsindi kayong publiko with Executive Number 26 of President Rodrigo Roa Duterte. Bawal po sinsindi ka rin public places. Sindi kayo po kayong pibale-bale o kayong comfort room. Malati ka naman. Madam Jenny Sweet from Israel, Holy Land. Good morning, Madam. I know you are listening there. Ako po pa homesick ko maka-abroad, lalo na kayong Saudi Arabia. Homesick versus dollars. Eh, balo yun naman yung dollars. $1 is equivalent to time is 50 or 50. Lelening talaksan. Umipong katamo po. Uning garosa, tingkatang pialungan. Herang kalapanti, darapok tombikan. Itang bulong sakin, tinwa kong pengili. Pilit kong lalalan, kagawan kong dase. Onengi ka naman, silit kang lalawe. Tatarik di Maboyo, Mar Aguinaldo, Vice Mayor Christian Alili. Karakal na po sopa na tao, Vice Mayor Christian Alili, sir. Good morning po. Ninumang masambot.
Engineer Ray Liwanag and Engineer Boy. May wala kong palad, iktirin mo ko sa kakutinera. Engineer Boy Malyari, Engineer Ray Liwanag of Angeles City Water District. Good morning po kayo. Parang yung ganang workers ken ha. Yung supervisor, deng kaya katamong talapagobra ng Angeles City Water District. Good morning. Kuha kung sino nga tinuloy pawas ko. Mabalacat City Water District. Good morning. Ang piyalungan, Mabalacat City College. Good morning po. yang mamyalong kata, heng balik. Si Lord Jeng Yumol and Mrs. Jeng Yumol. Good morning po. Ang anak, muli kayang basang, tapang pagkantakit. Mr. Rick Gomez. Good morning po. Yang miras ning beri, Pundadora, Madam Tan. Good morning po. heng-hekang Madam Rebecca. Good morning po. may wala ko. Raquel, po rin kayo nakankimulan ng idin. Good morning po. Yakol tong daka, hengang gaman ngeni, limano nga na. Padeta mo pong manalangin, pasalamat ki nga pong Ginoo. Salamat po, mayari na payari na yung gera king Marawi. Sabi napin, maalagpasan tamo mo rin yung milyari king Marawi. Yan po dakal na pong sasaop para king construction, rehabilitation of ding bale, ding buildings king Marawi. Dakal po sasaop. Sasaop yun po ata yung China, Russia, yung Amerika, para katamo kaya king APEC, May wala, ASEAN. iktirin mo ko sa kakutinera. Salamat po. Thank you very much to all leaders, world leaders, President, Prime Minister, of all members of the ASEAN Tiknangan, who held their meeting in the Philippines with President Rodrigo Roa Duterte awa, and US President Donald Trump. piyalungan, eko pa, kelingwan, yang mamyalong kata, heng bali palayan, ginawa, Sultan Bolkiah of Brunei, ayang basan, the leader of New Zealand, kanta, leader of Australia, Canada. Good morning, sir. tingbe, Good morning to all of you, to our neighbor pengari, in other countries. wala ka, More power and God bless to all of you, pinyak, either Christians or Muslims. ngangga, There is only one God and we are all brothers. nata. Dagal po salamat, kaya kayong pamagarandam. Sana tsuko ang pugi masantik at masalisay kabilyan. Kaya pong December 2, kaya Sabado, healing session king Arayat Tilingman, of the Union and United Healers League of the Philippines malati, and Christmas party, exchange gift, 200 pesos. maligaya, December 2 po yan sa Arayat, Pampanga. uling balang sa Advance Merry Christmas and Happy New Year ko. to our listeners. Alam balago ko, tibis na nitang luwal. Si Good morning to Mayor Ed Pamintuan, Belening, City Councilors, Vice Mayor, kuning garosa, tingkatang piyalungan, herang Sir J. Manalo Deport, putong bikan. Itang bulong sa Alvin Dasal, wapong Pampanga Press Club, good morning. kong Angeles City President Radio Club, good morning. lase. Kuneng ikalaman, silit kang lalawe. Moonwalk, masating na pong, masipag na pong chairman ng Quezon Drive. Maganda kaya po yan. Dakal po sulukin. Wala pong problema ken. Alang salbay ken king Quezon Drive. Umang mas Maganda kaya po yung kalang chairman, moonwalk. Por yung barangay tanod, Gladys na po kahit ang kayabe na. palad, iktiri So congratulations, kareng Daulo pong tagapayapa. First runner-up, if I'm not mistaken, tigo yatang courtesy call kang mayor. ning sagagak, pakpak Chris Garbo bukas. At ang Mark Calagwas, Barangay Captain Dr. Aurelio, sir, good morning. Tony Mamak Jr. and the new members of the Rotary Club of Angeles, good morning. yang mamyalong Barangay Captain Tony Mamak Sr., Kapitan of Balibago, good morning po sa inyo and the Kagawads in Barangay Balibago. muneman yang miras ing beri paintunan dalaka tengke kang tengari uling me wala ka pero
yera palu, pinya kultong daka. Kaya mag-ready-ready na po tayo. Malapit na po ang Pasko. Mag-ipon-ipon na tayo dyan para sa ating mga anak. Ibali tayo, huwag na tayong bumili ng mga bagong damit. May edad na tayo, matanda na tayo. Pero life begins at 40. Yung mga hinahinak natin. Si Ma'am Jenny Sweet ng Israel. Yung hinahinak daw niya, sigurado yun. Yung mga tumutulong po sa aming mission sa pagtulong sa mga may edad, matatanda. Dito po sa bayan po ng Angeles City. May nabumbahalang tumulong at bibigay natin sila ng pagkain at iba pa sa malapit ng Pasko. Pinuloy pawa. Kasama po natin Colonel Panganiban, Double B at Tatanggari, Bernardo. Hindi kayong talasiyo, Fred Cortez, kaya ng programang Pisasabihan Tamo Mo. Pisasabihan Tamo Mo, kaya Niking Guapo Live. Ikayang basan, habang pagkakirak mo neman. Guapo Live, Pampanga Daily Balita, fan page. Search ko po, Guapo Live, Pisasabihan Tamo Mo. Lakay Fred Cortez, Guapo Live, Pampanga Daily Balita, fan page. Sa po sinersyeta, kitse po kaya kayong talasuyo. Good morning po, kaya kongan. Dakal po salamat, kaya kayong pamakinandam. Meras niya po kaya katamong oras. Tingnan po ninyo sa Facebook, YouTube. Kumusta rin yung mga Dizon family sa Saudi Arabia? Palang saglit at ikasipin ko. Lalambalago ko, tibis na nitang Yung mga kaibigan natin dyan, Tori Torres, mga kaibigan natin sa Iglesia ni Cristo, General Marcos Boxer, good morning. Mga kaibigan natin sa Catholic Movement, at ang Marco Laguas, mga kaibigan natin sa Born Again, good morning po. Tayong lahat ay magkakapatid sa isang Diyos. Mga kapatid nating Muslim, salam alaikum, alaikum salam, kiphalek, alhamdulillah. Pagtindakang miyaliwang gule, tinkatang piyalungan, kaya po December 10 and 11, maging bisita tala po din iba't kin Sentro General, din Directors General, mag-meeting na po kay King Clark. Thank you very much to Mayor Boking Morales. Isaw na kikatamo ken. Kaya na po mag-meeting din kikatamong Director si Batking kikatamong bansa, Abiluga, Pilipinas. King UECFI. O siya po in Pampanga, ang Puntarlak. O siya po Director Nilo Sabado, Bailey Kudja, Attorney Pard Miklat, ang po rin kikatamong Pampanga Provincial Committee and Regional Committee. Yang mamyalong kata. Abangan nyo po rin tuki-tuking anniversary mula nga din January 1920, January 14-15, Centro Udea, Florida Blanca, Pampanga. Dakal po salamat hindi kayong pamakiramdam. Ay ka-traffic na bengi, kaya ni King SM, uling naning show, naning fireworks show. Uling may wala ka, pero yera palu. So dakal po salamat kay kayo. Magandang ko po kayong programa tamong Pisasabihan Tamo Mo. Yan King Guapo Live, Pampanga Daily Balita, fan page. National and international. Kay YouTube, kay Facebook, akit nakatamo. Kaya kayong talasiyo, Fred Cortez. Dakal po salamat, karang nga ganang sinaw. Para po kayong katamong sahop, karang kapatid tamo. Parusan ng tera, napot yak kuruko. Kayong bahay ang punan. Piptiririn mo ko sa kakutinera. Tabang tete. Abangan nyo na mo po na pisabihan ng Senado, Kongreso. At sana naman din kakatamo Senador, Congressman, Mayor, Governor,
barangay captain, etc. Pagalku Gawan da po, itang ikakaya, pati kasulong na. Hindi katamong barangay, hindi katamang balen, hindi katamang syudad, hindi katamang bansang Pilipinas. man Isasan mo itong tamo po at may kakalugod. yang Ano po mamya yung burinan ng katamang presidente, Rodrigo Roa Duterte. ayan Sana may kapistok pa, karing kapatid tamo niya po, karing CPP, NPA, NDF. pagkan Ano kapag nasanda naman yan, yung kaya eh. Yung basanting parang hindi katamang balen. yang miras imbeng Sana po, ito yung pang pagkakataon, ka ding malapit na yung Pasko, bisasan mo itong tamo may kakalugod. wala ka pero yer Hindi ka sundalos, pinya pon hindi ka pulis, hindi ka NPA, ngeni hindi ka NDF, yung MNLF, ka MILF ni Mindanao. So, bisasan mo itong sana tamo po at may kakalugod. Uling alang-alang kin Paskong daratang. St. John 3:16, Kingul na nilugod ng Diyos kinyato, binyaning anak ng bugtong, bang ninumang maniwala kayo, mate, nemerinan niyang beya na lang. malati Are purok chairman tamo kayong kimbarangay daw, kumusta ko po? Ren kagawad kayo ng po pang barangay tanod, kumusta ko po? yato uling Sekretary mo tamo kayo, sekretary kapatid ng Marlon Manalastas, kumusta ko po? balago ko tibi Tatamboy Manlapas, former barangay captain, Tatamboy. Get well soon. Magpakasikan ko po, Tatamboy Manlapas. ingka Kakayabi kay most outstanding lupon tagapayapa of the Philippines. panti darapok tombikan Kumusta lang na po din kaya katang kayanakan, pag-asa rin balen. akin kin Magboto ko po kay May, SK, lalala chairman ng pong SK Kagawad. se Magboto ko pong punong barangay, pilit kang po pong pitong Kagawad, uling magtinda parang kaya katang barangay. ang gutin Then po kayanakan yung pag-asa rin balen. Sinabi na po ng kikatamong ko ang pong bayaning Dr. Jose Rizal. masang Nasa kabataan, ang pag-asa ng bayan. dapot The youth are the hope of the fatherland. kung pala Kaya kayong mga bataan, rin mo ko share ninyo ang talent ninyo, time, talent, and treasure. Tumulong kayo sa clean and green. Tumulong kayo para sa kapakanan ng ating bansa. Tumulong kayo para sa tunay na demokrasya. ang gamat mo Tumulong kayo para sa kapakanan ng ating bansang Pilipinas. pagal ko Isasan mo itong tamo po, may kakalugod, magkaisa po tayo. paw Politiko, hindi man politiko. katang Magkaisa po tayo. At siyempre, huwag po tayo magtapon ng basura dito at doon. Bawal po yan. hing balik Gawin po natin yung 3R. Reuse, reduce, and recycle. kayang basang tapos May pera sa basura. titerak Ang mo karton po, binibili yan. Ang papel, binibili yan. imbeng Ang plastic bottle ng mineral water, binibili yan. Kung di ako magkakamali, 16 pesos per kilo. Ang plastic bottle ng mineral water. So mga kaibigan, mga kapatid, ganggaman ngeni limano maraming salamat po sa inyong pakikinig dito sa ating programang Pisasabihan Tamo Mo. Karen driver na ning Sabang Biabas at sundula po ding estudyante Ken. yanungan piku ang pong Saludo ko po ang Kapitan Rizaldo Garcia at sundula po din kayang scholar King Mabalacat City College. wala kong palad titiririn mo ko sa kakutinera Ikaw yung mag-aaral, scholar man o hindi. lundag Pag-usahin ninyong pag-aaral ninyo. naning Mas magandang kinabukasan kung tayo may pinag-aralan. Pag nagtagpos ka ng commerce, hanggang may hotel and management, ikwa information technology, tuloy pawa welding, din at katang iba pa, eko pa maganda po ang inyong kinabukasan. mamyalong Maganda po ang inyong trabaho. Ngayon, palayan hindi kayo nag-aaral, katang wala. Hanggang sa libre lang tayo. basan habang Pintor, pagterak mo nema ano pa, yang miras imbengi karpintero. Pero malaki rin natutulong ng mga laborer sa ating bansa. Kaya, pag-usahin po ninyong pag-aaral ninyo kayong mga kabataan. Study harder. Mag-aaral ko ang masalese. Kailangan mag-graduate kayo, kaya kayong pa mag-aaral. Baka nita masalaya din kaya kayong pengari. Baka nita, ilain tutuklog kayong stage.
Patasabitanan da kayong medals o kaya ribbons. Malati ko, malati ka naman. Kamusta na po din taga Sabera? Along ko, maligaya ko, be. Kamusta na po din taga Jade? Huling balang saglit at ikasipin ko. Jade Building, King Mabalacat City. Ibis na nitang luwal, King Accounting Office, good morning po kay kayo. ilening talaksan. Uy, Madam Aurelio, Madam Cherry Cortez, Katang good morning po kay kayo. King Comelec, maging busy na naman kanyan. Uy, malapit na yung eleksyon. May 2018. Election of Barangay Captain. Ano pa? Eleksyon ng Kagawad. Ano pa? Eleksyon ng SK. Lawe, Ano pa? Eleksyon ng mga SK miyaliwang Kagawad. Kaya, katang pialungan, di ko yung ano, mga kampanya lo. mang masang Malapit na mo po yung eleksyon. Po. So, Kotya kurugo, may wala samasan nyo ngayon. Kailangan masanting ko record. sa kakuti. Banta kanita, boto da kayo, dahil katang kabalan ng pong kabaryo. Pang Kaya tetera, masanting nga record. lulundag, lulukso, Ila po, yung karapat dapat. Dahil magana ka, kapanyaw. mukutik nangan hanggang may Pero pa rin kaya katang gobernador, baby, Lila Pineda. pagkatinong. Kaya pasanting naman din hospital, kaya paggawa na lang. Gobernador Pineda, ma'am. Good morning po. Kaya kayong tala sa iyo. Lakay Fred Cortez, kayong programang pisasabihan tamo mo. Palayan, ginawa katang anak, muli kayang basang, tapang pagkantakit, titerat mo neba. May kapangyarihan ng House Justice Commission Ay tulan, dalaga, na iparesto si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. limano, Ay sila nang bahala dyan. Pag-usayan po ninyo ang trabaho ninyo, mga senador, congressman. Para hindi tayo, para wala tayo sa rumor, bali-balita. Basta gawin po ninyo ang tungkol ninyo bilang government official, katang mga senador, congressman, ang pong sinda, at iba pa. ninumang masambot, Good morning po sa inyo. ng pera, nakotya kurugo, may wala kong palad, pitiririn mo ko sa kakuti. Sa mga senior citizen, good morning po. PWD, good morning po muli. Pregnant women. Kailangan nasa linya sila sa mga fast food chain, bigyan nyo sila ng priority. Hanggang may Kahit saan, kahit sa bus, sa jeep, priority po mga senior citizens. May batas po dyan. Kaya sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan, nagiginig po kayo sa programang Pisabentamo Mo. Hindi kayong talasuyo, Fred Cortez, kaniking Guapo Live, Pampanga Daily Balita, fan page. yang miras ing bengi, paintulang dalaka, dengke kang pengari, uling me wala ka. Pero yera palu, pinya pultong daka, hengang gaman ngeling limano nga. Salamat po, karagya katamong Kagawad, kengking Mabalacat City, Angeles City, magkubra lang po din. Yan po. Nung ako magkamali, there are more than 30,000 barangays in the Philippines. 30,000 times 8. Magpilang lareta, Karakalda. Ka naman, ikang ka, One barangay captain, malika, 7 kagawad, keti baboyato, uling 3 balang times 8, 200, more than 240,000 public servant in the barangays. Kailan pa po makayabe detang appointed po detang halumatapang kayabe, deng driver, deng street sweeper, deng kababaihan. Perang kalapanti, darapok to, Kaya bilang po rin, ikan. yung kikatabong barangay. Itang bulong sa akin, kinwa kong pengili, So maging masipag tamo, kagawan maging masipag po tayo para meron po tayong handa, kang lalaw, pambili ng damit sa mga bata, magtinda dahil malapit na po ang Pasko. If I'm not mistaken, 28 or 29 days na lang, Pasko na.
Di ko ampong sintak, ninumang masambot, parusan din terak. Dapot ya kurugo, may wala kong palad, iktiririn mo ko sa kakutinera. Tabang teterak, Arang katamang pusador, lulukso, arang katamang Kapampangan, Ma'am Wesyo. gamat mo, Kamusta ko po? tiknangan. Nagrad naman niya po yung programang Pagmarugol ko, Kapampangan ko. Sino nga Kiniking Guapo Live ng Cardinal Panganiban at Double B Ben Baltasar. tiningwan, yang Ako naman hindi kayong talasiyo, kaya kami programang Pisabentamo mo, ginawa katang kaya kayong talasiyo Fred Cortez, yang basang Guapo Live, Pampanga Daily, Balita Fan Page. yang miras ingberi. Dakal po salamat, kaya kayong pamakilandam. Kang tengari, uling me. Agmasta na po kaya katang programa. Yan dakala din makilandam kita. Kang gaman. Deng, ano na ta? Yung taga Laong Kupang, La Pastarlac, Mendoza family, Piedad family, Parado family. Kumusta ko po? Gengking Getsamani, Laong Kupang, La Pastarlac, Talaling Aslagan, Amukaw, Tarlac, Suluning Aslagan, Albinja, Tarlac. Pong sindak, Kumusta lang po? inumang masambot. Den Tarlaqueño, Tarlaqueña. Napot ya kurugo, may wala kong para. Diningat ko po. Tiririn mo, Sana tsutangan po yung masanting at masalisi kabilyan. tabang tetera ko. Abangan niya po. Alas 12 hanggang alas 2. Naning sagak Programang Pagmarugol ko, Kapampangan ko. Emukutik Cardinal na Panganiban and hanggang Double B. may pagal ko. Ikaw kung sino nga tinuloy pawas ko. Din katang piano. Dahil po salamat, hindi kayo pamagrandam. Yang mamyalong kata, heng bali palayan. Ginawa katang anak, muli kayang basan. Habang pagkanta, titerak mune. Ay, kumusta yung paligid katang media man? Yang miras ingbengi, painto ng dalaka. Dengke kang pengari, uling me wala ka. Pero yera Dahil po salamat, hindi kayo pamagrandam. Kayong programang Pisabentamo mo, abangan niya po. Pagmarugol ko, Kapampangan ko, Cardinal Panganiban at Double B. Hindi rin talasiyo Fred Cortez sa sabing, to God be the glory, God bless. Pagtilingwan, anyang malati ko. Malati ka naman, ikang kakialong ko. Maligaya ko, keti baboy ato.